Kunin natin. Ito. Testing naman tayo. Sa bawat araw ng init ay may dalang bigat. Aircon at ref ninyo may pag-asang tapat. Ako ang inyong refrigeration technician na maaasahan. Mula repair hanggang paglilinis, handang tugunan. Marami nang sa akin ay nagtitiwala ng lubos, dahil ang serbisyo ko ay may malasakit na taos. Gusto kong sigurado kayo na malinis at maayos ang gawa. Sinisiguro kong sulit ang bawat sentimong ibabayad sinta. Dito sa PC Prime Cool Solution, ang inyong sandigan, malamig na ginhawa, ibabalik sa inyong tahanan. Salamat sa aking mga customer na nagtitiwala sa akin. Ang inyong kasiyahan ang tanging hangat kong tupadin. Huwag nang tiisin ang sirang appliances sa bahay nyo. I-message lang ang aming Facebook page para sa serbisyo ko. Ibahagi ang aming post upang marami pang makapansin. Ang kalidad ng aming gawa, subok na kong susuriin. Hindi lang ito basta trabaho, kundi isang panata na ihatid ang lamig at ginhawa sa bawat pamilya. I like at I share ang aming opisyal na pahina ngayon. PC Prime Cool Solution, sasabay sa paglipas ng panahon. Marami nang sa akin ay nagtitiwala ng lubos. Gusto kong sigurado kayo na malinis at maayos ang gawa. Dito sa PC Prime Cool Solution, ang inyong sandigan, malamig na ginhawa, ibabalik sa inyong tahanan. Salamat sa aking mga customer na nagtitiwala sa akin. Ang inyong kasiyahan ang tanging hangat kong tupadin. PC Prime Cool Solution, bisitahin ang aming Facebook page. Sulit ang serbisyo, siguradong malamig. Salamat sa inyong Oh, shout out. pagtitiwala. Shout out to sa mga sinabihan ni Sir na ayaw sumama dito. Mas dante.